What's up guys, and welcome back to my channel. And karon nga video is wala lang, naghuna-huna ko nga magtukog ka ng supermarket, which is batbatini din kay kanang kay na ko nga i-arrange na ko akong among refrigerator, which is ang kanang mga frozen. Basta kay nakuha din ako ng idea sa vlog ni Bea Alonso, no, na nainganyo ko sa iyang idea nga inato nga kuan kay perminti mi ma-expirean og kanang mga pagkaon, no, kay nakakabalo kay tungod sa kadaghang sulod sa akong ref sa freeze, kay mun nga kato nga kay quarantine nang mag-stock mig mga pagkaon sa ref. Munang na-decide ko nga modto ko mark sa parang supermarket din para mamalit og mga Tupperware or kanang sudlanan sa mga frozen para ma-organize pud na akong ref. So kuyogi ko ninyo. Yan guys, ready na ako para akong ninja. Bye baby. Bye. Bye. You don't want to kiss me. Okay baby, bye bye. Love you. Love you. I'll get the key. No, it's not the key. The pocket of money. Guys, maglalakad lang ako papuntang supermarket. So, guys, yung ito ngayon sobrang polluted kasi may nagsusunog na mga sasakyan doon sa India, kaya sobrang polluted ng hangin dito ngayon sa Nepal. And dito parang normal na siya dito, yung pwede ka na makalabas parang normal na talaga dito sa Nepal. Wala na silang lockdown. At ngayon New Year pala dito sa kanila. Nepali New Year ngayon sa Nepal. Ayan. Ayan. Madaming tao ngayon kasi nga Nepali New Year. Yan, dito sa Dorbar Square. Ito yung Dorbar Square. Marami din tao. Yan. Parang wala na talagang COVID, guys. Normal na talaga dito sa Nepal. Yan.
guys, nakauwi na ako sa bahay. And di na ako nakapag-video nung bumili ako ng mga Tupperware na kailangan ko sa pag-defrost kasi nalobat yung camera ko. So, ito na yung, so yan yung mga defrost. Inano ko na siya. Nilabas ko na siya. Pati po ni mga box nga akong gamiton pang defrost. O napukoy pa ng kuan nga pang label para makitaan kung unsa siya para dili na kayo lisod mangita. Yung ref na dinifrost ko. Yan. Lilinisin ko siya. And yeah. So ako sa limpyuhan sana ko itong mga Tupperware na akong palit. Tapos ko na siyang hugasan. And then next na ang gagawin ko is lilinisan ko yung ref. Organize ng ref ko. So, ito na yung after ng ref ko. So, dito. Yan. So, meron mas marami din siyang space. Tsaka malinis pa. Yan. Tinanggal ko na yung mga plastic na bag. Instead of the nilagay ko na lang siya sa mga Tupperware. Yan. Mas malinis, di ba? Yan. Tapos nilagyan ko ba siya ng mga label. Dapat may label para alam niyo kung ano ba talaga. Para sure kayo. Yan, may label. Yan. Next is here.
So, dito din, in-organize ko din, tsaka nilinis ko din, guys. So, sobrang ano din niya, sobrang linis na niya, guys. Dati kasi, so, magulo. Ngayon, ang ganda na. Yan, guys. Salamat sa pagpanonood, and don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe down below, and hit notification bell para update kayo sa mga ganap ko. Thank you. Bye-bye! Love. Love is love.